Sa mga balita, inamin ni OVP Assistant Secretary at Assistant Chief of Staff, Lemuel Ortonio na sinamahan niya si dating OVP Special Disbursing Officer Gina Acosta sa pag-encash ng mga tseke para sa confidential funds. Sa direct examination sa impeachment trial ni VP Sara Duterte, sinabi ni Ortonio, siya lamang ang kasama ni Acosta sa apat na pag-encash ng tig 125 million pesos na tseke sa Land Bank Shaw Boulevard branch. Ayon kay Ortonio, sinamahan niya si Acosta dahil sa hiling nito. Hindi naman niya makumpirma kung alam ni Duterte o VP Duterte na sumama siya sa pagkuha ng pondo. When you say alam na Vice President, yung pagsama ko po. Yes. That I cannot confirm, ma'am, if Miss Gina was able to inform the Vice President. Pero yung withdrawal, that was also upon the instruction. Tama ba? When you say withdrawal, Withdrawal of the checks. Or the encashment itself. I would assume, ma'am, na Alam. Miss Gina has informed the Vice President yung pag-encash niya. But as to if Of course. I'm accompanying Yes. her, I'm not sure, ma'am. Okay. Pangalan po ni partner Angelo Palmones. Kasama ho ninyo, Cheska San Diego Bobadilla. Uy, get well soon, partner, ha? Masama ang pakiramdam ng ating ka-partner ngayon. Get well soon. Aging lang yan. Radyo Natin Nationwide! Pag absent kasi ako, sinasabihan ako niyan. Partner, aging lang yan. Dako tayo sa headlines ngayong araw na ito. Panukalang iba ng Facebook at online games sa Pilipinas. Welcome naman sa Malacanang. Isa pang OVP aide idiniklarang hostile witness ng impeachment court. Dating security chief ni VP Inday Sara handang tumestigo sa impeachment trial. Bilang ng mga Pilipinong nakaramdam ng involuntary hunger, bumaba ayon sa survey ng SWS. Philippine General Hospital handang sumaklolo sa NKTI sa harap ng dumaraming kaso pa rin ng leptospirosis. Ombudsman itinuturing ang Davao City na epicenter ng flood control projects. At tricycle driver patay naman matapos mabagsakan ng puno habang natutulog. Yan ay sa Ilocos Sur. Radyo Natin Nationwide! Sa bayan ho tayong napapakinggan sa mahigit 100 at 8. Ayan, 100 mga radyo natin stations sa Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo rin ay online, napapakinggan, napapanood sa pamamagitan ng social media. Hanapin nyo rin kami sa YouTube, sa YouTube, sa Facebook, at sa iba pang mga social media accounts ng Radyo Natin Nationwide. Sa detalye ng mga balita ngayong umaga na ito ng Wednesday, August 26, 2026, akalain nyo yan na 4 days, 5 days na lang ay burn months na. Kakanta na naman tayo ng Christmas songs, no? Idineklara naman na state impeachment o ng Senate Impeachment Court bilang hostile witness si Office of the Vice President o OVP Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio na nagpapahintulot sa House Prosecution na magtanong ng leading questions. Si Ortonio ang ikalawang prosecution witness na idineklarang hostile sa paglilitis kaugnay ng umano'y paggamit ni VP Sara Duterte ng confidential funds. Ayon kay Presiding Officer Senator Judge Francis Escudero, may adverse interest si Ortonio dahil matagal na siyang naglilingkod sa bise at maaari ring matanggal sa pwesto kapag na-impeach at matanggal si Duterte. Samantala, tinawag ng depensa na speculation lang at conjectures ang 11 points na inihain ng prosecution bilang batayan sa pagiging hostile witness ni Ortonio. Isa sa mga punto umano ay hindi maayos na liquidation at paggamit ng confidential funds ng OVP. To abbreviate the proceedings, the court declares Mr. Ortonio as a hostile witness based on his adverse interest vis-a-vis the respondent and the prosecution, and that therefore counsel attorney May can ask leading questions, but again, pursuant to the rules, may not ask misleading questions. You may proceed, ma'am, accordingly. Alam mo
umano ni VP Sara Duterte ang lahat ng transaksyon na may kinalaman sa confidential funds ng kanyang opisina o ng Office of the Vice President. Yan ang inihayag ni OVP Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio sa kanya pagharap sa Day 18 ng impeachment trial kahapon. Ayon pa kay Ortonio, batay sa kanyang kaalaman, alam ni VP Sara ang lahat ng confidential activities at kung paano ini-implement ang mga ito. Sa katunayan anya, si VP Sara ang nangasiwa sa lahat ng mga transaksyon ng kontrobersyal na pondo kabilang na ang mga request, ang release, ang liquidation at pagtugon sa audit findings. Ginamit umano ng OVP ang kanilang confidential funds bilang pambayad din sa mga informant para makabili ang mga ito ng mga gamot, food supplies at iba pang kagamitan kagaya ng mga lamesa at mga upuan. Ito ang inihayag ni OVP Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio sa pagharap nito sa impeachment court bilang testigo sa umano'y maling paggamit ng confidential funds. Ayon kay Ortonio, nakuha niya ang naturang impormasyon mula kay dating OVP Special Disbursing Officer Gina Acosta at Security Officer Colonel Raymond Lachica. Ni Ortonio, direkta umanong ibinigay ang pera sa mga informant na sila naman ang bumili ng kanilang mga gamot at supply ng pagkain. Gayunman ay hindi alam ni Ortonio kung nakatanggap ba sina Acosta at Lachica ng anumang official receipt, OR or invoice, o kaya any documentary proof na totoong natanggap nga ng mga informant ang pera. Radyo Natin Nationwide. 7:50 ng tamang oras sa buong Pilipinas. Naunang humiling ang Office of the Vice President ng 250 million na confidential funds bago pa man maihanda ang planong paggamit ng pondo. Itong lumabas sa testimonya ni OVP Assistant Secretary at Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio sa impeachment trial ni VP Sara Duterte kahapon po yan, Day 18. Ayon kay Ortonio, August 22 ng 2022, humiling ang OVP sa Department of Budget and Management ng confidential funds pero September 16 pag ginawa ang kanilang physical and financial plan o yung mga PFP. So August pa lang, August 22 ni-request na pero yung plano nabuo daw ng September 16. Sa ilalim ng Joint Circular 2015-01, kailangan na may PFP na o yung Physical and Financial Plan na nagsasaad ng planong paggamit ng halaga ng confidential fund o intelligence fund. Kinumpirma din ni Ortonio na sa lahat ng kahilingan ng OVP noon, confidential funds lang ang walang kalakip na PFP, computations o projections. Ayon sa testigo, si Vice President Sara Duterte ang lumagda sa request para sa 200 million pesos na confi funds. Sinabi rin ni Ortonio na walang detalyadong listahan ng mga programa o kaya mga aktibidad sa kalaunang PFP o yung follow yan. At good governance programs lamang ang nakasaad. Yun lang ho ang naka-indicate, good governance programs bilang pangunahing programa ng OVP kaya nag-request ng pera. Radyo Natin Nationwide. Mananatiling attached at unassigned sa Philippine Army Headquarters si Colonel Raymond Lachica, dating Security Chief ni VP Sara Duterte, habang nagpapatuloy ang mga investigasyon kaugnay ng confidential funds ng OVP. Ayon sa AFP, nasa ganitong status si Lachica mula October 4 ng 2025. Itinigil na rin ang militar ang sarili nitong investigasyon upang hindi na daw maduplicate, madoble-doble ang iniimbestigahan ng Office of the Ombudsman. Sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, mananatili na available sila Chika kung ipatatawag para sa investigasyon. Iginiit niya na igagalang naman ng AFP ang jurisdiction ng Ombudsman at ang due process. That's the very reason why he is placed on attached unassigned status sa headquarters ng Philippine Army. So that in the event na he's called upon, the armed forces of the Philippines shows that we're really supporting and of course cooperating dito sa pag-conduct po ng investigation.
Handa nga tumestigo sa impeachment court ang dating Chief Security Officer ni VP Sara Duterte. Yan nga ay si Colonel Raymond Dante Lachica. Kaugnay ito ng umano'y anomalya sa paggamit ng 500 million pesos na confidential funds ng opisina o tanggapan ng Vice Presidente. Ay kay Lachica, walang katotohanan ang impormasyon na tumanggi siya na humarap sa impeachment trial. Taon na nang sinabi ni dating OVP Special Disbursing Officer Gina Acosta, ibinigay niya kay Lachica ang 500 million pesos na confidential funds. Habang sinigundahan ito ng testimonya ni OVP Assistant Secretary Lemuel Ortonio. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na makikipagtulungan sila sakaling ipatawag nga sa investigasyon si Colonel Lachica. Radyo Natin Nationwide. Samantala, wala pa daw desisyon ng company VP Sara Duterte kung ihaharap nilang testigo sa impeachment trial ang dati niyang chief officer na si Colonel Dante Lachica. Ito ay kahit kabilang na si Colonel Lachica sa listahan ng mga posibleng testigo ng depensa. Ayon kay Defense Spokesperson Attorney Michael Powa, hihintayin muna nila kung ano ang mga ebidensya at testimonya na ihaharap ng prosekusyon bago magpasya kung kailangan ba nilang ipatawag na si Lachica. Sinabi ni Powa na tutugon ang depensa sa mga puntong sa tingin nila ay kailangang linawin o kontrahin, oras na sila naman ang magpresenta ng kanilang mga ebidensya. Dagdag niya, pagkatapos ng presentation ng prosecution sa bawat article of impeachment, nagsasagawa ang defense team ng sariling pagsusuri nito upang malaman kung anong mga issue ang kailangan nilang ipaliwanag. Radyo Natin Nationwide.